action. O, game. Nakatingig eh. Pure, dali. Yan, sisisihin mo pag nasira yung buhok mo. Si mama. Princess. Ay, ang guwapo. Ay, yung genius ang gugupit dyan. Genius. Genius ako. Akala ko hindi eh. Yung genius, yung mabait. Yung Mabait matapang. ako. Matapang. Ano? Masakit Yung lahat. matapang. Matapang pag tapang ang Kung yung paggupitin ng lolo niya na. Hindi yung matapang. Kayo, para di siya maapi. Tama na. Ito, bebe. Hawakan mo yung... Ayoko pa aapi. Ano ka ba? Ako, lalaki. Eh, ikaw na kuya. Hawakan mo lang, hawakan. Ano ay, may buhok ka. Ano? Laki ng noo eh, oh. Tyson, yung susi daw ng barangay. From taniwala at disgrasya na ako manlitira. Pa disgrasya. Maani mala aginon dado. Bakit? Tuwi na sa talaga. Mari tanong nung ko. Talaga ninakot ko disgrasya. Ito. Kinatuma ni mala motor. Ito, uminas ko. Inaroy. Kinatputot ko. Ay, doon Nay na. na yadi Naba, naba, naba. Naba. Masagawa to. Eh, wala yung subak to jay. Subak to dyan amin. Wait. To jay. Yung batik tunay motor may takwa ang mga kita. Alam mo, susi ko ng tingin tayo. Patingin. Patingin. Barangay. Akin mo lang ako. Ransen. Ay! Ay, sa. Pansit pa. Yung natutulog yung kapana. Ransen! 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 Uy! 1, 2, ito! Ay! Gapo ah! Gwapo ba yan? Tama na yata, ganyan na. Ano? Tama na yan. Uy, ano kinakain mo? Uy, buhok na niya! Ay, ah! Ay, Venus! Huwag na yun sa gilid, ma. Pabayaan mo na yan. Ano kayo ba? Ano, ayaw kayo ba? Di ba sa buhok mo lang? Naman siyang ano eh. Tama na yan. Tama naman. Natiwan niya. Hindi niya antin. Ano ba, tignan mo, kasi ang pangit na. Oo, ang pangit na ginagawa niya ng engin yung bata. Basta ka na ba? Bakit? Sila hindi pa lang nakatapapos buwapo na. Babae. Ay, aano din yan. Gusto niya ka. Ay, mauna. Ayaw na. Susi. Dapat ma, hindi mo na pinutulo ano ma. Pakailamera ka naman masyado. Tingnan mo, ang ganda-ganda. Sinira mo. Natural hair nga yun. Dapat harap lang. Yalang di manet yun na.